Bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 11:24 PM, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ito pong programa natin na Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret caller. Halika na at kilalanin natin siya. At alamin po natin kung ano po ba ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello, sir. Good evening, DJ Titangelo. Good evening, ma'am. Kamusta po kayo? Okay naman. Ano pong pinagkakaabalahan niyo, ma'am? Working. Working saan po, ma'am? Part of Asia, Titangelo. Part of Asia. So, isa po kayong OFW. Tama po ba ako? Yes po. Okay, ma'am. Ilang taon na po kayong OFW, ma'am? 5 years. 5 taon na po kayong nagtatrabaho. Okay po. Ma'am, Yes po. may pamilya na po ba kayo? Yes po. Ilan po anak ninyo? 2. 2? Isang babae, isang lalaki? Same girl. Same girl. Ilang taon na po yung eldest, ma'am? 18. 18. Kakadibo lang o magdidibo pa lang? Magna 19 na. Nagdibo na. Mm-mm. Okay. Yeah. Tapos yung pinakabata, 13. 13. Mm-mm. So medyo matatanda na rin. May edad na rin po ang inyong mga anak. So ma'am, ready na po ba kayo, ma'am? Ready na po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 33. 33 years old. Taga saan po kayo, ma'am? Taga Makati. Taga Makati, 33 years old. Yes. Itago natin sa pangalang Hanabi. Hanabi. Parang pang ML lang, ma'am. Kasi ML player ako. ML player kayo, ma'am? Yes. Baka sikat ka, ma'am. Hanabi user. Hindi. Okay. Hanabi user lang. Okay. Yes. Okay. Ma'am, ready na po tayo, So, Mm-mm. 33 years old from Makati. Tago natin sa pangalang Hanabi. Ano ang top secret mo? Natukso ako dito sa ibang lahi habang nagtatrabaho dito sa Asia. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Natukso po kayo sa ibang lahi habang nagtatrabaho po kayo sa ibang bansa. Opo. Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung paano po kayo natukso? At sino po Kasi- yung tao na yan, ma'am? Mm-mm. Kasi syempre, nung nag-OFW ako, first timer, medyo malungkot. Pero hindi naman ako nag-search talaga that time. Ang nangyari lang, bigla siyang sa blue up, nag-message. Tapos, syempre medyo, hesitance pa ako na replyan siya pero medyo makulit. Tapos, na-replyan ko siya, siguro mga 2021 yun. Mhm. Parang 3 months pa lang ako that time. And, ayun, tuloy-tuloy na. Communication kami hanggang sa nagkita kami. Sobrang alam kong mali-mali yun, Titangelo. Pero, ayun nga, dahil sa tukso, tuloy-tuloy hanggang ngayon, kami pa rin.
pero may problem na kaya gusto kong i-share. Okay, Ma'am Hanabi, bago po tayo tumungo dun sa problema, ilang taon na po Mm. kayo nagsasama nito, ma'am? Actually, hindi kami nagsasama, Tita Angelo. Mhm. Nag-meet lang kami. Every time may time kami. Okay. So, gano'n na po katagal yung relasyon ninyong dalawa? Almost going to 5 years na din. Kung gaano po kayo katagal dyan sa ibang bansa, gano'n na po ang relasyon ninyo? Okay, that time, mga 3 months pa lang ako. Ayun, nagkaroon na kami ng, doon na kami nagkakilala. Ma'am, may label po ba talaga kayo? Binigyan niyo po ba ng label ang isa't isa? Yes, oo, kami talaga. Anong tawagan niyo sa isa't isa? Mahal. Mahal. So, nakakaintindi siya ng Tagalog, ma'am? Medyo tinuruan ko na rin. Okay, ma'am. So, ang tawag niya rin sa'yo, ma'am, is mahal. Oo. So, itong si Mahal, ma'am, 5 taon na kayo, ano yung naging problema niyo ngayon? Kasi, nung mga 3 years pa lang kami, maayos naman siya. Respectful siya, tas higit sa lahat, talagang maganda yung pinapakita niya. Tapos nung umabot na kami ng 4 years, medyo umiiba na siya. Actually, binata naman siya sa lugar nila. Pero kasi yung lugar nila is mostly, mixed marriage. Parang ipinapakasal sila at ayaw nila ng ng hindi kalahi nila, parang ganun. So, Tapos, yun ang pinakamalaking problema ninyo, ma'am, ngayon? hindi naman yun. Sa ngayon kasi, um, hindi na ako, parang nararamdaman ko na I'm not happy. Hindi na ako masaya sa kanya kasi nare-realize ko na yung pagkakamali ko kasi pamilyado ako. Tapos, wala na kasi siyang yung respeto niya dati katulad ng dati. Hindi na nag-a-appear ngayon. Ibang-iba na. Kaya nasasaktan na ako. Toxic na siya kumbaga, pero gusto ko na siyang iwan, tititaytan, pero andiyan siya gusto niya pa rin ituloy yung relasyon kahit na maayaw na ako. Ma'am, na-mention nyo kanina sa akin na pamilyado na po kayo, tama ako? Yes po. Pamilyado, nakasal po kayo dito sa ama ng 2 mong anak na babae? No, yung first baby ko, nung dalaga pa talaga ako kasi when I was 14 that time. Mhm. Tapos sa second, yun naman yung talagang yung anak kong 13 years old, kasal ako. Okay. So, And ang nagawan mo ng kasalanan itong ama ng pangalawa mong anak? yes. Yes, true. Kahit Angelo. Ma'am, bago po tayo tumungo dito sa problema mo na gusto mo nang hiwalayan itong ibang lahi na to, kamusta muna po ang relationship ninyo ng ama ng pangalawa mong anak? Okay naman kami. Minsan lang may nagkakatampuhan, pero okay naman kami. Loving and caring naman siya. Hindi naman siya nagbago since nung umalis ako kasi never, nakauwi ako parang 2 years ago na rin. Until now po ba meron kayong pag-uusap nito? Oo, meron. So, wala siyang ka-idea, ma'am, na niloloko mo siya? Fortunately, opo. Tuwing kailan ka umuwi ng Pilipinas, ma'am? 2 years. So, every 2 years, ma'am, uuwi ka dito. Pag-uusapan nyo na ng boyfriend mo na ibang lahi na walang kontakan. Tama ba ako? Actually, iniiwan ko yung phone kong contact sa kanya. Tapos yung phone ko na dinadala ko pa uwi, wala siyang contact sa akin. Pero napag-usapan na namin before, bago ako umuwi. Okay, ma'am. Ma'am, matanong ko lang po, bakit mo ginagawa ito sa asawa mo na mabait naman pala? Ama pa ng pangalawa mong anak.
kasal kayo. Bakit, ma'am? Siguro po sa lungkot na rin dito tapos natukso talaga ako kasi napakaganda ng mga unang pagpapakita niya ng ugali, yung care niya, gano'n. Sobrang ang ganda nung first, talagang halos hindi ko naramdaman na nasa ibang bansa pala ako. Basta ang dami niyang nagawang maganda rin, pero hindi ko alam na babawiin niya rin pala yun in the end, na tumagal na kami tapos ngayon gano'n na yung treat niya sa'kin, wala na siyang respect. Alam mo yung naririnig ko na sa kanya yung mga sasabihin niya sa'kin na hindi na hindi na kami masaya, pero sabi ko sa kanya sa ngayon, gusto ko ng itigil na natin, parehas na tayo hindi masaya, pero alam mo yun, hindi niya ako tinitigilan pa rin. Nagso-sorry siya, tapos magiging okey na naman kami. Magsasama kami sa isang araw, tapos after that day, meron na naman kaming gap, may away na naman, gano'n. Ang sakit na rin kaya tsaka nare-realize ko na, na maling-mali na kasi an andiyan yung asawa ko na supportive sa'kin, nandiyan pa rin siya, kahit di niya man alam, pero yung konsensya ko talaga sa ngayon hindi ko na kaya. Hindi ko na siya kayang anuhin yung konsensya ko, ayoko na talaga dito sa lalaking na 'to. Ma'am, kaya ka ba umaayaw dahil hindi na kayo okay? Pero kung okay pa kayo, maiisip mo kayang ayaw mo na sa kanya? Ay hindi, ayoko na talaga kasi balak ko na rin kasi mag for good para itama na yung mga pagkakamali ko. For good na. Umuwi after ng kontrata ko para yun yung the best way na maiwan ko na siya, pero gusto ko na sanang mapaaga. Kasi para ano na rin, yun na talaga yung umpisa na bago man ako umuwi, okey na ako. Kasi na-attach din talaga ako sa kanya. Nakakalungkod na istorya, ma'am, ang napapakinggan ko ngayon. Opo, at saka alam ko naman po na hindi man siya talaga mapapasa'kin kasi fixed marriage nga sila. So, talagang ginigiit niya pa rin na ako pa rin daw yung gusto niyang makasama. Sabi ko, alam mo naman sa sarili mo yun na fixed marriage kayo. So, dapat ka ako, alam mo na rin yung ano natin. Tsaka naging honest ako sa kanya na pamilyado ako. Tinanggap niya naman ako eh. Pero to the point na ngayon isinusumbat niya na tinanggap niya ako. Kaya ayoko na rin talaga. At saka from the last year talaga bago mag-New Year, pinag-isipan ko na dapat itong year na 'to wala na kami kasi uuwi ako next year. O Grabe, mm. tas talagang nakokonsensya na rin ako kahit ang jello. Minsan umiiyak na lang din ako sa gabi kasi hindi ko alam kung anong paraan para maiwan ko siya, yung lumayo na talaga siya. Hindi naman puwedeng umuwi na lang ako basta. Kasi siyempre may kontrata ako. Kaya ayun, gusto ko lang mai-share na at saka makahingi siguro ng konting advice, tatanggapin ko kahit ano yun, kasi alam kong mali. Unang-una, ma'am, nalulungkot lang ako sa mister mo. Opo, Sobrang nalulungkot ako sa kalagayan niya. Although na hindi niya man alam, pero tulad nga ng tinanong ko sa'yo kanina, kamusta ba siya sa pagiging mister? Sabi mo naman, okay, mabait, mhm, mm, napagmahal naman siyang ama, di ba? hmm, yes. Sa dalawa mong anak, tama ba ako? Oo, tanggap niya naman yung anak kong una, pero, fortunately hindi namin siya kasama, nandun siya sa tatay niya talaga, pero tanggap niya lahat sa akin. Yun yung nakakalungkot, ma'am, eh. Na may isang lalaking tumanggap
sa katulad mo na minahal ka niya ng buong buo. Mm. Tapos, magagawan mo pa ng kalokohan. Oh, tanggap ko na maling-mali talaga. Hindi ko alam. Kasi hindi naman talaga lahat ng OFW ay nakakagawa ng ano, pero more on natutukso talaga. Kaya nasasaktan ako para sa asawa ko din. Kaya nga gusto ko talaga this year matapos na. Kasi ayoko na rin talaga kasi from the last year, hindi na talaga kami okay. At saka medyo nag-adjust na ako sa kanya. Kasi gusto ko na talagang ano, ilang beses ko lang triny na i-break na siya at tapusin na talaga pero hindi talaga siya bumibitaw. Kaya siguro hahanap ako ng ibang way, pero hindi ko talaga alam kung paano at ano yung magiging way. Kaya gusto ko na rin makarinig ng advice. Kasi naririnig ko lagi sa inyo ni Rakitera, tsaka ikaw, na ano yung advice niyo, nakakatulong. Thank you, ma'am. Unang-una sa lahat, ma'am. Maraming salamat sa tiwala. Mhm. Salamat sa pagtawag mo dito sa aming programa in behalf of DJ Rakitera. At salamat sa pagtitiwala mo sa akin na tumawag ka ngayong gabi na to. Ma'am, Opo. unang-una sa lahat, ito ang lagi kong sinasabi. Kahit anong sabihin ko dito na magagandang salita o advice para sa'yo, before ka palang tumawag dito, alam ko na meron ka ng nasa isip na desisyon. So, Opo. it means validation na lang po talaga ang kailangan ninyo. Mm. Kasi ma'am, kahit sabihin ko dito na iwanan mo yung guy na nagpatukso sa'yo, kung nasa puso't isip mo naman ngayon ay hindi mo pa siya kayang iwanan, para saan pa yung advice ko sa'yo, ma'am? Pero ma'am, Actually, gusto ko na talaga siyang iwan at planado na rin kasi yes, from the last year, naisip ko na yun na hindi na talaga maganda. At yes. saka ayoko na rin kasi babalik na ako sa pamilya ko eh. Mhm. Gusto ko nang bumalik sa dati na naging controlling na kasi siya. Tapos higit sa lahat, um, ultimong pagdadamit ko, binabawal niya yung mga gusto ko. Kaya sabi ko para saan? Kaya marami na akong realization. Oo, tumagal man pero ngayon nare-realize ko na hindi talaga maganda at kasalanan talaga. Mhm. Bali ma'am, don't worry. Nandito ako hindi lang para mag-advise, kundi pa realize sa'yo ma'am, na kung ano man yung naiisip mo siguro, yun yung pinakatama. Yes. Ma'am, okay. Pwede na po ba ako magsalita, ma'am? Sige. Unang-una, ma'am, siguro, sapat na yung 5 taon na panloloko mo sa asawa mo. Siguro sapat na yon para maging masaya ka sa pangsarili mo, ma'am. Para makalimutan mo na meron kang obligasyon bilang asawa o misis na dapat mahalin mo ng tapat, maging malayo o malapit ka man sa iyong kabiyak. Pangalawa, yung taong niloloko mo, ma'am, ay tinanggap ka ng buong buo. Nung panahon pa na bago ka umalis ng bansa, nagkapamilya kayo, pinakasalan ka niya. Maging sino ka man. Sana ma'am, sa punto na to, yun na muna yung makita mo. Bakit ko sinasabi ma'am? Kasi yun po yung nawala sa inyo. Oo. Na nakita mo yung kahalagahan ng sakripisyo at pagmamahal ng asawa mo sa'yo. Kasi ma'am, kapag nasa kasagsagan talaga tayo ng tukso at gawang masama po talaga
ang mga nasa isip natin. Hindi natin maiisip yung mga taong concern at totoong nagmamahal sa atin. At yun po yung nangyari sa inyo. Naway ngayon, na pagkakataon nito, ma'am, siguro magbukas na yung isipan mo, yung puso mo, yung mga mata mo, ma'am. Yes. Natapusin mo na yung panluloko mo sa taong nagmamahal sa iyo ng tapat. Actually, decided na din talaga ako. Kasi hindi ko lang alam kung paano. Kasi ilang beses na ako nag-try na hindi siya kontakin. Ina-ignore ko na talaga. Minsan nga blinak ko na siya pero ginagawa niya pa rin yung lahat para magkaroon ng contact sa akin. Siguro, ma'am, agree ako doon sa sinasabi mo niya, ikaw na lalayo. 'Di ba? Sabi nga natin, Opo. kung ang tukso ay lumapit sa'yo, ang tukso hindi mo na mapapalayo yan. Kailangan ikaw na mismo ang lumayo sa tukso. Kasi lumapit na sa'yo eh. Nandyan na yan eh. Mhm. Mahirap ng talikuran yan. So I think, ma'am, ang nakikita ko dito, tama po yung magiging desisyon ninyo na layuan nyo na at umuwi ka na sa Pilipinas. Mag-umpisa ka ng panibagong buhay, ma'am. Tsaka gusto ko na rin kasi talagang bumawi sa asawa ko, sa anak ko. Kumbaga, ako na lang yung nakakaalam. Tapos ang Diyos, nakakaalam ng mga ginawa ko pero hinihingi ko ng tawad na actually, sinasamahan ko na ng dasal na sana maiwan ko na siya at matapos na. Kasi hirap na hirap na din yung kalooban ko. Itago, magpanggap. Magpanggap na okay kami ng asawa ko na wala akong ginagawa. Ito nga yung sinasabi natin lagi, ma'am, no? Na oo, nakukuha mo yung kaligayahan mo, Yes. pero wala kang kapayapaan. Yes. Totoo. Angel. Totoo. Madaling mahanap yung kaligayahan ng isang tao, ma'am. Pero ang mahirap hanapin sa mundong ito, yung kapayapaan. Kasi, ma'am, magkaiba po yung may kaligayahan ka lang, pero wala kang kapayapaan. Iba naman yung may kapayapaan ka. Mm. At sa kapayapaan ng mga nararamdaman mo na yun, ay kadugtong na po yun. Yung kaligayahan na wala kang bitbitin na konsensya. Tama. Kaya nga po thank you. Kasi na-share ko. Nasabi ko. Kasi sa iba kasi, syempre, judge ka na ikaw yung may gawa niyan. Ikaw yung may ano niyan. Kumbaga, imbis na payuhan ka, pero ang sasabihin sa'yo, kasalanan mo, sisisihin ka. Pero syempre, hindi naman ako nag-iisang natukso sa ibang bansa. Kaya sana hindi naman lahat sinisisi sa amin na nagagawa namin 'to. May gusto kong sabihin sa iyo, ma'am, Hanabi. Mhm. Tatandaan mo to, ma'am. Sa pagkakataon na to, ma'am, Mhm. itatak mo to sa utak mo Yes. na hindi pa huli yung lahat para magbago ka, ma'am. Opo. At pangalawa, ma'am, naway maging aral na sa iyo itong mga pagkakamali mo Mm. upang mas maging matatag ang relasyon ninyo ng asawa mo, ma'am. Yes. Hindi porket nakagawa ka ng pagkakamali ay hindi ka na muling makakabangon. Mm. Naniniwala din ako, ma'am, na
May mga dahilan kung ba't tayo nagkakaroon ng pagkakasala o ba't tayo nakakagawa ng pag-cheat sa mga partner natin. Yung iba, choice lang nila. Pero yung iba, may dahilan talaga. So kung ikaw ma'am, may dahilan kung bakit ka nakagawa ng pagkakamali, hindi pa rin naman excuse yun. Pero Sure. ito yung sinasabi natin na kahit nagkamali tayo, may karapatan pa rin tayo na magbago. Yes. Opo. Kahit Angel. Salamat. Nakakagaan sa pakiramdam talaga yung may marinig galing sa taong kahit hindi mo kilala, hindi ka kilala. Pero napakaganda ng mga sinasabi niya talaga. Kaya talagang naengganyo na rin akong tumawag. Salamat po. Ma'am Hanabi, bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin mo ngayon yung mister mo kahit hindi ka niya naririnig. Nasabihin mo ngayon lahat yung mga saloobin mo. At isipin mo ma'am, kahit hindi ka niya naririnig, nandito yung mister mo na handa kang pakinggan. At sa pagkakataon na bibitawan mo ang lahat ng nararamdaman mo, hindi nyo na muling pag-uusapan pa ito. Opo. Bitawan mo na ma'am. Sige po. Sige po. Sa mahal kong asawa, sorry. Sorry kasi nagpadala ako sa tukso. Tapos hindi ko naisip na sobrang maling-mali na kasi nararamdaman ko masaya ako. Pero ang totoo, hindi pala. Hindi pala yun yung totoong saya. Kasi yung totoong saya, kailangan nasa tama. At saka mahal na mahal kita. Ingatan mo palagi yung sarili mo. Itatama ko ang lahat ng pagkakamali ko. At pangako, papawi ako sa lahat-lahat ng mga panahon na hindi tayo magkasama. Aalagaan kita. At sisiguraduhin kong makakasama mo ako habang buhay. Mahal na mahal kita, asawa ko. Ma'am, ano pong gusto nyong mensahe sa inyong anak, ma'am? Sa inyong mga anak, ma'am? Para naman sa mga anak ko, sa panganay ko, hindi man tayo magkasama kasi wala ka sa tabi ko. Andyan ka sa tatay mo. Tandaan mo, laging nasa puso ko na mahal kita. At sa anak ko naman na pangalawa, mahal na mahal din kita. At para sa inyo, magbabago si Mama. Itatama lahat ng pagkakamali. At sisikapin na makasama kayo sa mga susunod na taon. At magkikita-kita tayo. Mahal na mahal ko kayo mga anak. Mag-aral kayo ng mabuti. Magpapakatatag si Mama dito. Kahit na ganito man yung nangyari, sisiguraduhin ko na itatama ko yung pagkakamali ko. Ma'am, Yes. ilang taon pa po ba ang inyong gugugulin para makauwi ng Pilipinas? 1 year na lang po. Saktong 1 taon po? Oo, kasi next year tapos na ako ng kontrata. Sa bawat araw, ma'am, maraming pwede mangyari. Apo. Salamat talaga kasi gumaan ang pakiramdam ko. Sobrang tagal ko na rin binabalak na mag-share kasi marami akong pinapakinggan na talagang nakakaagaan ng pakiramdam yung mga payo niyo. Lalo na nung kayo pa ni Rocky tayo magkasama pero ngayon naka-maternity leave si
Miss Rakitera. So, masaya pa rin ako kasi andiyan kayo na nakakagaan din sa pakiramdam yung payo niyo at nakikinig kayo sa mga katulad namin na walang mapagsabihan, kundi yung sarili at kausapin yung Panginoon sa mga kasalanan. Salamat po, Brother Tangelo. Sa huli, ma'am, ito lang, ma'am, ang gusto kong sabihin sa'yo, ma'am. Sa araw-araw, ma'am, maraming pwedeng mangyari sa loob ng isang taon na nandyan ka pa. Pero ma'am, sana wag mong kakalimutan, ma'am, na piliin lagi yung tama Mm. Opo, at magpakabuti. opo. Maraming salamat. Ma'am, kahit ano pang tukso, kung tayo mismo ang lalayo at aayaw sa tukso, hindi kailanman mananaig yan, ma'am. Kahit hindi ka umuwi, ma'am, isang taon ka dyan, kung ikaw mismo ang lalayo at tutulak mo ang tukso, ma'am, hindi kailanman mananalo yan, ma'am. And sana, ito na yung unang araw, ma'am, na talagang literal mo nang na-realize na it's about time na baguhin mo na Opo. yung tumatakbo sa isip mo at puso mo. Yes, Angelo, salamat. Di bale, tatawag ako ulit kapag naiayos ka na ang lahat at aayusin ko talaga. Itatama ko na yung mga mali kasi yun yung dapat. Any last words, ma'am? May gusto ko pa po bang sabihin? Yun na muna. Siguro kapag naayos ko na yung sarili ko at naitama ko na yung pagkakamali ko, ay mag-share ulit ako sa iyo, Angelo. Bukas po palagi ang linya namin, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat din, sa ma'am. time. Good night. Good night, ma'am, and God bless, ma'am. Sige po, salamat. God bless. Mahigpit na yakap para sa inyo, ma'am Hanabi. Salamat, Angelo. Thank you. Ipagpe-pray kita, ma'am. Salamat po. Ingat po kayo, ma'am, kung nasan man po kayo ngayon, ha? Opo, kayo din. Okay, ma'am. Maraming salamat. May salamat po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Hanabi, 33 years old, from Makati. Mga kabisyo, wag natin hayaan na manaig sa buhay natin yung mga masasamang bagay. Lagi natin tatandaan na ang kaligayahan na pang sarili, na hindi natin iniisip na may matatapakan tayong tao o masasaktan tayong damdamin, kailanman hindi makakatamasa ng kapayapaan sa buhay. Madaling hanapin, kuwain yung kaligayahan. Gumawa ka lang ng mga bagay na gusto mo, magiging maligaya ka. Pero ang tanong, ganun din ba kadali kuwain ang kapayapaan? Kaya lagi natin piliin yung tama. Magpakabuti. At hindi rin dahilan upang hindi na magbago kung 5 taon ka nang nakakagawa ng kasalanan. Kahit sabihin mong gaano ka man katagal na nakakagawa na ng kasalanan, may karapatan ka pa rin magbago. Huwag natin tanggalin sa puso't isipan natin na lahat ng tao dito sa mundong to ay makasalanan. At lahat tayo may karapatan pa rin magbago. At naniniwala din ang programa na to na sa bawat pagtawag ninyo dito sa aming Viber line
alam namin na meron ng sagot at meron na kayong desisyon sa puso't isip ninyo. Pero nandito ang programa na to upang mas paliwanagin, ayusin ang inyong mga desisyon. Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat sa inyo. Ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. In behalf of DJ Rakitera, ito po ang ating programang Top Secret. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahusgahan, pagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At binabati ko din ang aking partner ngayong gabi na to, na si Boss Pindot. Muli mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Metro's number